Inalalay ng isa sa balikat nito ang kanyang walang malay na asawa. What happened to him? Tanong ng Cleo. Galit na pinagmasdan ni Zeus ang isang gang member na isa sa humabol kay Jacqueline. Tinuro nito si Zeus. Siya ang may kagagawa nito. Sigaw nito. Napatingan lahat ng gang member kay Zeus. Nahihintakot ang napapikit na lamang sa si Jacqueline. Binalaan niya na si Zeus. Really? Nagawa na ng laking tong patumbahin ng isang Blazing Phoenix gang member. Nakatawang sambit ni Cleo. Nakakalokon tawang yon. I mean, hindi niya ba kilala ang kinalaban niya? Kung sa bagay, mukha namang ignorante yung isang to. Hindi nga ata nito alam na merong Blazing Phoenix gang sa underground society. O baka hindi nito alam na may underground society. Nanonoy ang dugtong panito? nito. Kinukot siya ang pagiging Mukhang mahirap ni Zeus at inaakalang wala itong kamuwang-muwang sa kanilang eksistensya. Nagsitawaran ng mga membro ng gang dahil sa sinabi ni Cleo. Natigil lang yon na magsalita si Zeus. Alam ba ni Malkov ang ginagawa niyong ito? Si Malkov ba ang nagutos sa inyong ipadukot ang babaeng ito? Tanong niya. Sumeryoso ang mukha ni Cleo. Kilala pala ni Zeus si Malkov. Kung ganon, kilala din sila nito. Pero bakit nagawa pa rin itong sakta ng isa sa kanyang tauhan? Ibig ba nitong sabihin hindi ito natatakot sa kanila? I'm surprised. Naningkit ang mata ni Cleo at nakahalukipkip na lumapit kay Zeus. Pero hindi ko gusto ang tono ng pananalita mo. At kung paano mong tawagin si Malkov? Tinatawag siyang Mr. Malkov ng mga outsiders. Kahit mismo makapangyarihang pamilya, ganon ang tawag sa kanya. Hindi maiwasang matawa ni Zeus, bagay na kinainis ni Cleo. Talagang nagawa pa nitong matawa sa sitwasyong ito. Isa ka ang high-ranking official ng Blazing Phoenix, tama ba? Kaparehas ng tatumong isang kakilala kong high-ranking official. Natigilan lahat ng gang members dahil sa sinabi ni Zeus. Maging si Cleo ay saglit na napatitig kay Zeus. May kakilala si Zeus na high-ranking official ng gang? Kampante si Zeus na kapag Nalaman nila na may kakilala siyang high-ranking official, baka tantalan sila ng mga ito, pero hindi umubra yun. You cannot lie to us. Everyone knows about our tattoos. Di lang ikaw may kakayang makapagsabi na isa akong high-ranking official lang dahil lang sa tattoo ko. Napaka-imposibleng may kakilalang katulad mo ang sinuman sa high-ranking official ng aming gang. Natatawang sambit ni Cleo. Sumangay naman agad sa kanya ang mga gang members. Nalaglag ang balikat ni Zeus. Wala pa rin silbi. Kahit banggitin niya mismo ang pangalan ni Alona para kumbinsin sila. Taniguradong sasabihin lang ni Cleo na maraming nakakakilala kay Alona pero lahat sila hindi nito kilala, kabilang siya. Mukha yata, ang tayong paraan na lang upang pigilan sila ay ang marahas na pamamaraan. Isang beses ko lang sasabihin to. Umalis na kayo ngayon din kung hindi, hindi nyo ako masisisi. Sa anumang sasabihin nyo ngayon? Babala ni Zeus. Ilang segundong katahimikan ang namayani sa paligid bago yon sinundan ng malakas na tawanan ng mga gang members. Porket nagawa mong talunin ang isa naming membro, akala mo kayo mo na kaming lahat? Nakatawang sambit ng isa. Pinagmamalaki mo na may kakilala kang high-ranking official ni hindi mo nga alam na mahusay sa pagkipaglaban ang isang high-ranking gang member. Sambit pa ng isa. Ang ibig itong sabihin walang kaide-ideya si Zeus kung gaano kahusay si Cleo pagdating sa pakikipaglaban. Isang beses ko lang din sasabihin sa ito. Kung luluhod ka ngayon din at magmamakaawa para sa buhay mo, baka magbago pang isip namin na dalhin ka sa dog farm. Mayabang nasambit na isa pang gang member. Napasimangot si Zeus. Kahit sabihin niya sa kanila ang koneksyon niya kay Malkov, tatawanan at tatawanan lang siya ng mga to mas mainam ng kanyang kamao na lang ang kanyang pagsalitain. Siguradong makikinig pa ang mga to. Lumapit si Cleo kay Zeus. Makikita ang pagkagalak sa itsura nito. Sa loob ng mahabang panahon ng kanyang pagiging gang member, ngayon lang siya nakatagpo ng katulad ni Zeus na nangahas hamunin ang Blazing Phoenix Gang. Para tong tulad ng usap-usapan ng gang ngayon na nagpatumba sa mga tauhan ni Douglas, ang babaeng yan lang kailangan namin. Huwag mo na kaming pahirapan. Bumuntong hininga ito at tinapik ang ni Zeus. Hanga ako sa tapang mo. Pero dapat mong malaman na minsan ang pagiging sobrang matapang nakakapahamak. Hindi tumugon si Zeus. Binigyan niya lang malamig na tingin si Cleo sa mata. Pagkatapos, hinawakan ng kamay ni Jacqueline upang pabitawin sa pagkakahawak ito sa manggas ng kanyang damit. Ako nang bahala rito. Kalmadong sambit ni Zeus kay Jacqueline. Marahang tinulak niya to, paatras upang di masaktan sa magkaganap na labanan. Anong pinaplano mo? Balak mo ba silang kalabanin? Nag-aala lang tanong ni no Jacqueline. Di nagabalang sumagot o lumingon man lang si Zeus sa halip, hinamon niya si Cleo sa pamamagitan ng tingin. Gusto niyang malaman kung gaano to kahusay sa pakikipaglaban. Kung kalibel nga ba ng pagiging arogante nito ang kanyang husay o baka nga mas mahusay pa rito si Alona. It seems like this guy has some guts to fight us. Mahinang natawasik leyo, Cleo. Dumistanch to kay Zeus. Okay, kung yan ang gusto mo, pagbibigyan ka namin. Fulfilling someone's dying wish is a pleasure for me. Bahagya pang yumuko si Cleo nang banggitin iyon. Pinalabutan si Zeus ng mga gang members. para pareha silang may nakakalokong isi sa kanilang mga mukha. Iniisip nila kung kano kabaliw si Zeus upang kalabanin ang Blazing Phoenix Gang. Nagsimulang atakihin ni Zeus ang mga ito, pero mga sumunod nang nangyari, kinagulat ng lahat. Kahit mismo si Cleo hindi rin makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Sa hudyat ni Cleo, nagsimulang palibutan ni Zeus ang mga gang members. Lahat sila ay may nakakalokong ngisi sa kanika nilang mukha. Pero agad nang laho ang mga yon nang pumorma si Zeus ng Muay Thai fighting stance. Nagkatinginan sila sa isa't isa. Pati si Cleo napatas ng isang kilay sa ginawa ni Zeus. Marunong ang lalaking to ng Muay Thai? Pagkatapos sa ilang saglit na pagtitinginan ng mga gang members, napagdesisyonan nilang atakihin sa Zeus ng sabay-sabay. Pinaulanan sila ni Zeus ng suntok at sipa, pero lahat ng iyon sinalag niya lang habang nakatakip sa kanyang mukha ang dalawang kamay. Di man lang niya ininda ang mga iyon kumpara sa naging training niya sa Muay Thai, parang kiliti lang ang mga atake nilang iyon. Nang mapansin ni Zeus na bumagal ang kanilang pag-atake, siya naman nagsimulang atakehin sila isa-isa. Gamit -isa. ang dalawang kamay, hinila niya ulo ng isang gang member. Malakas, hinataw yon ang kanyang tuhod na kinawala agad ng mari nito. Bawat suntok, siko at sipa ni Zeus may pwersang kaakibat. Dahilan upang mamilipit sa sakit ang bawat makakatanggap nito. Kapag may nalas, basag na tadsang kahihinatnan. Tumigil lang si Zeus sa pag-atake nang maubos niyang lahat ng tauhan ni Cleo. Naggalat na nakandusay na gang members ang nakapalibot sa kanya. Yung iba walang malay at ang iba naman hindi na makabangon pa dahil sa natamong pinsala sa kadawan. Tayong natiray ang di makapaniwalang si Cleo na natulala pa dahil sa nangyari. Ano tong natunghayan niya? Lahat ng estudyante na nanonood hindi makapaniwala na nagawa ni Zeus mapatumba ang mga membro ng BPG. Maging sa si Jacqueline ang lalaki ng mga mata sa nasaksihan. May pagkasabik na pinagmasta niya si Zeus. Gusto mo pa bang ituloy to? Tanong ni Zeus kay Cleo. Inayos niyang nagusot niyang damit na siyang tinamo niya lamang sa nangyaring nabanan. Sobra mo akong napahanga. Puri ni Cleo kay Zeus na sanunda ng pagpalakpak. Di ko akalain na may mahusay palang katulad mo sa paaralang to. Kung may ganito mang kahusay na martial artist sa La Fernandia, noon pa dapat ito alam ni Cleo. Dahil dito nagre-recruit si Cleo ng isasali sa gang na may potensyal sa pakikipaglaban. Bago ka lang ba rito? sa mukha nitong interesado siya sa kakayahan ni Zeus. Sinagot yon ni Zeus ng pagkunot noo. Well, I like your fighting style. Muay Thai, ha? Sambit ni Cleo. Bahagya pa tumangutang o habang pinagmamasdan si Zeus mula ulo hanggang paa. I will give you a chance. Kapag sumuko ka ngayon din, papatawarin kita sa ginawa mo sa mga tauhan ko at isasali kita sa gang namin. How does that sound? Pinagsalikop ni Cleo ang kanyang mga palad sa kanyang likuran. Seryosong tilingnan si Zeus. Napaawa ang bibig ng mga estudyante dala sa napakagandang alok ni Cleo kay Zeus. Kung silang nasa kinatatayuan ni Zeus, hindi hindi nila tatanggihan yon. Yun nga lang, di sila kasing husay ni Zeus. Mahinang natawa si Zeus. Ganito ba sila mag-recruit ng gang members? pa condition? Parang katulad lang to ng ginawa ni Malkov sa kanya sa paraisong tunay war. Sinubukan pang takutin ng peking baril para sa huli, magmakaawa siya at maisali siya nito sa gang kapalit ng kanyang kapatawaran? Bakit di lang kaya kayong umalis? Ano mong balak niyong gawin kay Jacqueline, huwag niyo nang ituloy pa. Kung magpumilit man kayo, dadaan muna kayo sa akin. Wika ni Zeus na tumingin pa sa kinararoon na ni Jacqueline. Dahil kaibigan to ni Kina, kailangan niya itong protektahan. Bahagyang kumabog ang dibdib ni Jacqueline nang tingnan siya ni Zeus kaya mabilis siyang nag-iwas ang tingin. Di niya alam kung ba't pinagtatanggal siya ni Zeus laban sa BBG. Sa puntong ito, nakakaramdam siya ng paghanga kay Zeus dahil sa ginawa nito. Alright, you choose to die, then die. Nakaismid na sambit ni Cleo. Umiling-iling pa to na tila na dismaya sa pagmamatigas ni Zeus. Kampante siya na kaya niyang talunin si Zeus kahit mahusay to sa muay thai. Alam niya kung paano kukontrahin ng mga martial artist na partikular mahusay sa Muay Thai. Napansin ni Zeus ang pagiging kampante ni Cleo sa kabila ng kanyang pinakitang husay sa pakikipaglaban. Minamaliit ba nito ang kanyang kakayahan? O baka naman ang martial arts na ginamit niya ang minamaliit nito? Pumorma ang fighting stance ni Cleo. Nasa unahan nito ang dalawang kamay. Nakakalintunad lang din sa boxing stance. Ang pinagkaiba lang nakabuka ang mga palad nito. Bahagya rin 'tong nakayoko habang nasa unahan ng kaliwang paa. Krav Maga, tanong ni Zeus sa isip. Ang Krav Maga ay isang Israeli martial arts na nagmula pa sa sketch Slovakia noong taong 1930s pa. Isa 'to sa magandang pantapat sa mga white eye practitioners. Di man sigurado si Zeus kung yun ang gagamitin ni Cleo panlaban sa kanya. Yun lang ang nakikita niyang posibilidad kung ba't ginawa nito ang fighting stance katulad ng sa Krav Maga. Kaya naman pala kampante si Cleo at di malang nasindak sa husay niya sa Muay Thai. Napangisi lang si Zeus. Hanga siya sa kaalaman ni Cleo kung paano ang kontra ng isang estilo sa pakikipaglaban. Pero hindi alam ni Cleo, alam niya rin kung paano ang ng Krav Maga. Pumorma siya ng fighting stance ng Muay Thai kaya't mas dumawa kang ngisi sa labi ni Cleo. Nauna tong sumugod pero baka ba pa man siya makalapit, biglang nagbago ang fighting stance ni Zeus. Nakinalaki ng mata nito. Mula Muay Thai Science ay naging Wing Chun fighting stance sa naging depensa ni Zeus. Dahil sa pagkabigla at bilis ng ginawang pag-atake ni Cleo, di agad to nakabawi ng postura kaya't sinamantala ni Zeus. Hinila niya ang kamay ni Cleo at sinipa sa may binti dahilan upang bawalan to ng balanse. Diretsong nasubsob ito sa lupa. Muli, napaawa ang bibig ng mga nanonood na estudyante. Pati ng ibang gang members hindi rin makapaniwala na nagawa ni Zeus kontrahe ng atake ni Cleo. Lalo pat si Cleo ang kinikilalang pinakamahusay na fighter ng Blazing Phoenix Gang. Masamang taling na ni Cleo si Zeus. Pakiramdam niya, dinaya siya nito. Sa kabilang banda, hindi niya maiwasang pagtakhan ang karunungan ni Zeus hindi lang sa pakikipaglaban, paglaban, kundi paano kontrahin ang kanyang estilo ng martial arts. Paano nalaman ni Zeus na ang kahinaan ng Muay Thai ang Krav Maga at paano ito nalaman na ito ang gagamitin niyang pag-atake? Mabilis tumayo ito at pinagpaga ng kanyang nadumihang damit. Inis na pinagmasdan niya ang Wing Chun Fighting Stance ni Zeus. Mas dalo pa siyang nainis sa mukha ni Zeus na may blankong ekspresyon lang. Kung tutuusin ang Krav Maga na ang pinakamalakas na estilo niya sa pakikipaglaban. Pero kung Wing Chun practitioner ang kalaban niya, nahihirapan siyang talunin to gamit ang estilo yon. Wala siyang ibang nagawa kundi baguhin ang estilo ng kanyang pakikipaglaban. Katulad ng ginawa ni Zeus, hindi niya rin ipinahalata kung ano ang gagamitin niyang estilo sa pag-atake. Let's see kung kaya mo pang iwasan ng mga atake ko. Sambit ni Cleo sa kanyang isip na sinunda ng pag-ismid. Agresibong muling inatake ni Cleo si Zeus. Sa unang tingin, Krav maga pa rin ang gamit ng estilo at nakapuntiriya sa ibabang bahagi ng katawan ni Zeus. Pero na makalapit to sa kanitatay ni Zeus, biglang nagbago ang direksyon ng atake nito. Gamit ang kanang kamay na may malakas na pwersa, inatake ni Cleo si Zeus ng uppercut. Dahil naka-wing chun fighting stance si Zeus at dahil sa ginawang taktika ni Cleo upang linlangin si Zeus ng direksyon ng kanyang atake, sigurado siyang di ganito madidepensahan ang atake niyang iyon. Pero ikinabigla lang ni Cleo ang sumunod na nangyari. Biglang nawala si Zeus sa kanyang harapan. Ano? Mabilis ginala ni Cleo ang kanyang paningin. Paano nangyaring nagawa ni Zeus mawala ng ganun kabilis sa kanyang harapan? Naramdaman niya ang presensya ni Zeus sa kanyang likuran, kaya't mabilis inatake niya ito ng spinning back kick. Pero sa muling pagkakataon, hangin lang kanyang tinamaan. Nanlaki na lang ang mata ni Cleo dahil sa sobrang pagkagulat, nagsimula na rin siyang makaramdam ng kaba. Anong klaseng martial artist ang kalaban niya ngayon? Paano nito nagagawang mawala ng ganun kabilis sa kanyang paningin? What on earth is going on? Di makapaniwalang tanong ni Cleo habang inililibot ang kanyang paningin. Hindi niya makita kung nasan si Zeus. Tao pa ba ang kalaban niya? Kinagulat din niyo ng lahat na nakakapanood ng kanilang laban. mapagang member memberman o estudyante, lahat sila hindi makapaniwala sa kanilang natutong kakaibang kakaya ni Zeus. Kinasot pa ng ilan ang kanilang mata na para bang hindi makatotohanan ang kanilang pinapanood. May isang estudyante na nagtangkang kubuhan ng video pero may humablot sa kanyang cellphone. Nang lingonin nito kung sino may gawa nun, nakita niya ang babaeng may pulang buhok habang nakataas ang isang kilay na nakatingin sa kanya. Anong ginagawa mo? Ibalik mo sa akin ang cellphone ko? Demand ng estudyante. Kinuha ni Alon ang lollipop sa kanyang bibig bago magsalita. If you dare to take a video again, hindi lang cellphone mo babasagin ko. Para na ako bago ibalik sa estudyante ang cellphone. Napalunok na lang esodyante bago kinuha ang cellphone niya sa kamay ni Alona. Muling binalik ni Alona ang kanyang tingin sa nangyayaring laban. Maging siya na pahanga ng gusto sa husay ni Zeus at ganito na master ang side jump technique. Ito ang unang beses na nakita niyang gamitin ito ng isang martial artist sa personal. Dati sa TV niya lang napapanood to at inakala niyang kalokohan lang yon. Pero di niya akalaing magagawa nga ito ng isang tao sa totoong buhay. Sumulpot si Zeus sa gilid ni Cleo. Nahintakutang tinignan siya nito. Who are you? Paano mo nagagawang bagay na to? Kinakabahang tanong ni Cleo. Nawala na ng tuluyan ang pagiging arrogante ng kanyang mukha. Pinagsalikop ni Zeus ang kanyang mga palad sa kanyang likuran at lumapit ng bahagya kay Cleo kahit lalang nang ang kabog ng dibdib nito. Kung aatakihin man ulit siya ni Zeus, hindi niya alam kung paano pa yung dedepensahan dahil sa naglaho na ang kagustuhan niyang lumaban. Walang tsansa na manalo siya laban kay Zeus. Napalahod si Cleo. Pakiusap, suko na ako, aalis na kami ngayon din. Hindi na namin gagambalain pang kaibigan mo. Pagmamakaawa nito. Napabuntong hininga na lang si Zeus habang pinagmamasdan si Cleo. Pinakitaan niya lang to ng espesyal niyang estilo at gano'n na ito katakot. Paano pa kaya kung seryoso niya ang laban niya? Tumayo ka, utos ni Zeus. Dalian mo mga kasama mo at umalis na kayo. Kapag tinangka mo pa ulit gawin ito sa hinaharap, hindi na kita pagbibigyan pa. Babala ni Zeus. Mabilis tumayo si Cleo, sabay tumangot ang mo. Yes, I promise. Sirenya Santo ni Zeus na umalis, kaya't agad din namang nilisan ni na Cleo ang lugar.